Hello at welcome! Kung bago ka sa channel na to, pakihit lang po dyan yung subscribe button at notification bell para updated ka sa mga susunod nating video. Palike na rin po tayo ng FB page po natin, RiandroRiveraBenitez. Nagbebenta po kami ng mga original na Gshock, BabyG at CasioWatches po. At sa mga gustong mag-reseller, yan, PM nyo lang ako sa FB page. Yan. Grab nyo na yung opportunity ngayon guys, sayang. Pag Bearman kasi medyo malakas ang bentahan ng watch, mga pang gift. So, huwag kayo maiyang magtanong guys, libre lang po yun. So, ngayon guys, ito na naman tayo sa isang Gshock unboxing video natin guys. So, kung mapapansin nyo guys, yung Gshock na to is color gray yung box niya guys. Itong Gshock na to kasi guys is yung mga pang babae guys. Yes, pang babae. Ito yung mga pang babaeng size na Gshock. So ito yung yan, model niya guys. Yan. Tapos yan, pin kanya, papansin nyo, color gray. Yan. Diba? Ito yung Gshock International Warranty Card. So, pag bumili kayo sa amin guys, 1 year service warranty po. Yan. Module number 34, 36. Ito yung module niya guys. Ito yung watch. Yan siya guys. Bali, ano siya, yung pinaka face niya guys, dyan is yung color is rose gold. Yan. Tapos, mirror face siya, guys. Yan. Compared sa mga Gshock, guys, ito kasi medyo maliit. Kaya siya pang babae. Standard size kasi itong mga to. I mean, maliit kasi yung size compared sa mga standard size na Gshock. So, kung makikita nyo, ito yung hang tag niya. Yan. Tapos, diba? Maliit siya guys. Tapos yung ganitong model guys is shock resistant na rin to. Tapos 200 meters water resistant po. Yan. Tapos natin yung backlight nya. Ayan. May afterglow din siya. Yan. Yan. Ganyan siya guys. So ito yung button nya sa gilid. Yan. Kita nyo. Sa kabila, papansin nyo guys, ito yung pinaka strap nya. Ganyan lang siya guys, simple lang siya. Kung magkano guys, PM nila ako sa FB page guys. Mura lang to. Yan. Ito yung back case. Yan. Lagi nyo tatandaan guys, dapat pare-pares yung module, yung hang tag, pati yung serial niya yung sa back case guys. Pare-pares yan. Yan kasi yung pinaka-serial number niya guys eh. Bawat model, iba-iba yan guys. So, huwag nyo kalilimutan yan. Dito China. So, ayan siya guys. Yan, world time na kasi to guys eh, ang alam ko. Yan, yan natin. Pag mag-a-adjust kay guys, ito yung adjust nya. So, lagi nyo tatandaan, pag nandito yung adjust, long press lang yung adjust. Yan, tutunog na yan guys. So, kung
Yan. Kung saan nyo gusto i-adjust, pipindutin nyo yung mode. Kung saan yung nagbe-blink guys, ayun yung ma-adjust. So, ito yung pag-adjust, pa forward, tapos ito yung reverse yung nasa taas guys. Ganun lang. So, yan, since 2006 siya nakalagay. Yan. Bawa ganyan. Basta ganun lang guys. Yan. Bawa 2006. Eh, di na 2006 ngayon. Adjust na natin to guys. 2019. Yan. Tapos pag okay na sa inyo yung time guys, pipindutin nyo lang yung adjust ulit guys. Yan. Ganun lang kasimple mag-adjust ng watch na to guys. So, tignan naman natin kung ano yung mga meron siya guys. Yung mga specs niya guys. So, tignan natin. World time. Ayan, kagaya niya. Tignan natin yun. Hindi ko alam kung ano yung mga nandyan. Ayan, no? Siguro, ayan, kagaya London. Hindi ko alam kung yung Paris ba yan or ano. Milan. Basta, natin. So, stopwatch. Meron din siyang stopwatch, guys. So, check natin yung stopwatch. So, oh, yun. Ano siya. Tapos, meron din siyang timer, guys. Countdown timer. Tapos, ang battery, guys, nito, guys, is 5 years, guys. Yan. So, meron din siyang alarm. Yun. Yun yung mga specs niya, guys. Pero, yung buong specs din nito, guys, para, yung sa mga hindi ko nabanggit, ilalagay ko na lang siya sa may comment box po. Basahin nyo na lang po siya doon, guys. O, yan. Meron siyang guys alam ko 4 na kulay ito guys ito is black, matte siya guys matte black. Meron siyang white, meron din siyang pink, at meron din siyang olive green. Basta parang dark green yon guys. Ganun yung isang kulay. Bali 4 na color siya guys. So, ang meron na lang ako is white, black, tapos yung green. Yung pink, wala na ako nun, guys. So, yun. Basta kung magkano, guys, PM nyo lang ako. Murang-mura lang to, guys. Tamang-tama to pang regalo. Para sa darating na Kapaskuhan. So, yun lang, guys. Sana nagustuhan nyo yung video na to. At palike na rin po ng video na to. At share nyo na rin po sa mga friends nyo. Sana tuloy-tuloy din natin yung video na to guys. Magasik pa sana tayo ng lagim. At maraming salamat dun sa 21 na nag-subscribe sa atin. God bless sa inyo guys. Maraming salamat sa mga viewers natin. Bye!